Good morning mga kol. Ngayon po ay magkakabit po tayo ng motorcycle alarm system dito sa Raider 150. At huwag po niyong kalimutan na mag-like and subscribe po sa YouTube channel ko at para updated naman po kayo sa mga video ina-upload ko. Simulan po natin mga kol. Sa pagbili po nitong alarm mga kol, meron na po siyang kasaling wiring diagram. Yun na lang po ang guide na gagamitin natin. Ano nga, musikan sila kita live, ha? Tiga. Napapansin po ninyo mga kol, meron pong dalawang wire na natira. Ito po yung mga ignition na apat po yung wire. Kaya dito sa Raider 150, dalawa lang po yung wire niya. So ang gagawin po natin, i-paralyze na lang po itong dalawa.
may pahabol pa pala, ikakabit pa pala itong lead light na to. Sa paglagay po ng lead light mga kol, huwag po natin kalimutan na maglagay ng relay para hindi naman po masyadong malakas yung kain ng kuryente ng LED natin. Tingnan mo kinaboy. Ano?
Ayun mga kol, tapos na po tayo. Sana may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At sana rin huwag kalimutan na mag-like and subscribe po sa YouTube channel ko para updated naman po kayo sa mga videong ina-upload ko. Salamat po mga kol.